Hello guys, good evening and welcome po sa aking channel. tahimik na po yung ating paligid dahil po yung ating mga kapitbahay tulog na pero tayo ay gising na gising pa po at marami pa pong dapat gawin. So hindi dahil tayo po yung may-ari ng ating negosyo ay anytime pag gusto po natin matulog or magpahinga ay makapagpahinga tayo. So bilang may-ari ng store uh, mas double pa po yung time o yung work o effort na binibigay ko sa aking sariling business kasi kung ano po yung sipag natin at syaga natin ay eh, tayo po ah uh, tayo po makikinabang lahat unlike po pag nag tatrabaho ka lang, so 8 hours nga yung work mo, pero kung ano lang magkano lang po yung sweldo mo yun at yun lang po yung matatanggap mo unlike sa ating kung okay lang naman din yung benta so gawin mo na yung dapat gawin para sa time po na busy po, eh mas hindi ganun ka panic yung uh, sarili mo so guys, uh, ngayon katatapos ko lang magayos dito sa area na to, dito sa front ng aming store so bali ito yung pinaka window so last time wala pa po ito guys uh, nilagyan na ni partner para po pag may bumili ng plastic plastic hindi na ako iikot doon sa uh, computeran tapos lalo na pag may ma puno pa yung computeran natin ang hirap dumaan so iikot pa ako sa likod para iabot sa harap yung uh, binili nila So ngayon guys, uh, ginawa ko ang mga ginawa ko po. So eto nagbalot na po ako ng bawang na tagsa 10 piso para po pag may bumili ay eh, kaagad-agad na ibigay natin. Tapos sibuyas, eto guys, is taglilimang piso. Eto naman tigsa 10 piso sibuyas. Uh, sa bawang na naman sa piraso, meron po tayong 6 pesos. I think meron 5 pesos akong nagawa. Ito, mayroong 5 pesos tayo, guys. So, nilagyan ko na siya ng presyo. Kasi, minsan, pag walang presyo, pag uh, nakita ng customer, limang piso na lang yan. So, minsan, nahihiya ka na mag Unlike, pag nakalagay na dyan yung presyo niya, parang uh, nakita na nila yung presyo, so, hindi na sila tatawad. a na sila doon sa presyo mo. And then, yung luya, nagbabalot na rin po ako, guys, sa Pag so, limang piso luya. So, ito po yung luya natin dito, ito po yung bagong dating yung binili. So yung ginawa ko po yung uh, tira last time, binalot ko na siya sa taglilimang piso para ito po yung uh, unang maubos para hindi po tayo malubi. And then, meron din po tayong kamatis. Medyo hindi makita. Ayan, ito yung kamatis natin guys. So sa kamatis guys, napakamahal po ng kamatis. Yung kuha natin ngayon is 110 kilo. So yung kinukuha po natin kamatis is yung good na kasi mas matibay siya tsaka hindi siya. At tsaka maganda talaga guys yung ah uh, yung pagkakinis niya, yung mas attractive siya tingnan. Ito pala. Ito 'yon, 'di ba? So yung mga hinog guys, uh, nagpabili na ako kay partner ng hinog Maniba tsaka yung hilaw para pag naubos po yung hinog natin yung susunod yung maniba tapos may susunod po na uh, mahihinog kaya inassure po natin guys na yun po ang uh, binili ni partner para po hindi tayo masiraan so and then ano pa ba Nag nagbalot-balot na rin po ako guys ng carrots ah, yeah. rather ng mga patatas eto So, yung natin, guys, iba-iba po, po yung kanyang presyo. So, bali, sa isang balot, iisang peraso lang. So, yung ginawa ko, binalot ko na sila isa-isa. Tapos, tinimbang at nilagyan ng presyo para po mas madali pag may bumili sa atin. Pero yung carrots, guys, always talaga, after pagkabili niyan, ipinapasok ko siya sa ref para po. Uh, kasi... Pag namili tayo ng mga ganitong pansahog, once or twice a week lang. So, hindi man, kung one week man tayo bago makapamili ulit, hindi masisira yung ating carrots. Kasi yung carrots natin guys, uh, mabilis talaga siya masira. So, yung kamay ko uh, madumi kasi kanina. Yung nakalagay kasi dito kanina is ah, uh, yung ating sibuya. So, milmob ko siya. Tapos, yung nilinis ko na rin. Yung, na, nilinis ko na rin siya para po makatipid tayo sa pwesto. Kasi, kung hindi mo inayos. Sibuyas at bawang lang kakasya dito. Wala tayo para sa patatas. So, meron din tayo guys to own uh, apple. Isang box. So, yung pininabili ko is dalawang box na pongkan. Pero, yung dinisplay ko isang box lang. Uh, para pag nabawas to or pag may nabawas, iunti-unti ko na lang siya display. And then, dito sa Apple, guys, ito yung natira sa huli kong uh, pinabili. Tapos, yung binili ngayon, hindi ko muna siya dinisplay kasi pag naubos ito, or halimbawa, pag nabawasan na to yung natira sa una, i-display -di ko na yon pero ito siya ilalagay ko sa taas para yung tirang una yun yung uh, itong tira yun yung unang mabebenta natin. At nilipak ko na rin po guys yung iba nating uh, mga dried fish katulad po nito, guys. Uh, dito po naka-display, naglipak na rin po ako ng hipon na tuyo ito. Uh, sorry, pepesto po ako. So, ito guys, yung ano natin ngayon, ah uh, yung hipon uh, na api na lang daw. Ayan, ito. Hindi, meron tayong alamang natuyo. Ito pala. Tapos, bilis. Bilis na maliliit. So, ito yung kino nito, guys, is 300 plus. 360 pesos. Tapos, meron po tayong, ito, dalaga, yung galunggong na daing. So, sa galunggong na daing, guys, hindi ko rin siya niripak aga, ah, uh, lahat niya uh, nagripak lang ako ng ilang balot para bukas meron po tayo kasi uh, medyo ibibilad ko pa ko pa po yung iba hindi meron din po tayo yung dalagang bu. yan pong dilis na ito po yung huli kong pinakita yung malalaking dilis medyo mura lang po siya kahit unlike po doon sa dilis na isa na uh, yung nandoon yung maliliit uh, mas mahal po siya mga 100 100 pesos po yung diferensya nila tapos ito na yung ating uh, tuyo. So ayun guys, pero hindi pa po talaga ako tapos sa aking mga gawain. Meron pa po akong dapat ipakain ito. Na nagpabili po tayo ng munggo na 5 kilo. So at yung munggo natin ngayon guys, tumaas siya before is 80 pesos per kilo. So binibenta ko lang po siya ng uh, 100 per kilo or niriripa ko siya by uh, 10. So pag 10 by 10, tinitimbang ko siya sa 110 pesos. And then pag by 1 fourth is 25 pesos bentahan ko. Pero ngayon, uh, tinitimbang ko na siya, siya sa 110 pesos. So, ibig sabihin, sa isa, bawat isang kilo, mayroon po tayo uh, 28 pesos. So, maliit lang yung kita guys, pero malaking bagay po sa ato. Total yung munggo natin guys, ah, mabilis lang po maubos. Ah, ilang days pa lang, ito niripa ko siya. Ang huli kong pabili is limang kilo rin po. Bali, meron pa po tayong natirang ilang balot na tig sa 10 piso. So, nagpabili na po ako kasi malamang bukas, ubos na yan. So, pag uh, may isusunod po tayong i-display pag naubo, mauubos po yan bukas. At ito pala guys, yung tuyo namin. Ayan, nagpabili po ako ng dalawang kilong, uh, what's this, uh, tuyo. Pero hindi ko siya, guys, binalot kasi hindi pa siya totally tuyo. Medyo, medyo may ano pa siya. So, last time, ganun din, guys. Ay, sorry, madaming kamay ko. Last time, ganun din. Yung ginawa ko, nilagay ko lang siya dyan. Tapos, pag mainit, uh, binibilad-bilad ko siya. Pinapalit-palit ko lang bali. Hinahati ko siya. May display ako dito, may binibilad ako doon. Tapos, pag may gustong bumili, uh, ang bentahan ko rin yan, guys, is 310 pag 20 pesos, pitong peraso is 20 pesos. So, bali, yung kumikita tayo dyan, secret. <laughs> Pero okay naman guys, kasi yung sa mga tuyo natin at daing, uh, kumbaga, for, like for example, capital ko is 1,500 lahat yan. Kasi halo yan guys, pag nagpabili tayo, mayroon tayong daing, ah uh, dilis, hipon, or tuyong alamang, tapos, yung tuyo. Minsan guys, ah uh, merong, merong iilan dyan na hindi, meron pa tayo. Kung basta yan lahat yung mga binibenta namin, mga dry fish. So, minsan capital namin is 1.5. So, yung linis mo dyan, 700 to 1,000. So, ayun. Pero not all the time. Okay, okay yung kita guys sa tuyo. Kasi lalo na't mabilis lang po maubos sa atin. Yung mga nanonood dito ha. Kung tumubo man po ako sa tuyo guys, deserve ko naman yung kasi ang layo pa po ng binibilihan namin. Uh, sa kabilang city pa po. So, gumagastos pa po ako ng diesel. So, kasi kung dito naman talaga guys, sila bibili sa area namin or basta within this, this city, uh, mahal naman po talaga yung tuyo. Or yung mga dried fish Kaya dumada Kaya yung ginagawa po namin Si partner uh, Dumadayo pa po talaga Sa kabilang city Para bumili po ng tuyo Pero syempre Hindi lang naman tuyo guys Yung mga binibili namin doon So doon din kami Bumibili ng mga itong Mga pansahog na to Frutas Frozen foods At mas mura po doon yung kanilang uh, mga groceries so pag pumunta ka doon, kailangan sulit na rin yung dala mo para kung gumastos ka man ng diesel eh mababawi mo siya pag marami din naman yung bibilihin mo ayun na guys napahaba na po yung aking kwento sa inyo so uh, iba talaga guys pag yung may business ka na mayroon kang hindi ka lang nakafocus sa isang bilihan or dalawang bilihan kailangan may alam ka rin na ibang bilihan kasi mas may makukuha ka doon na mas mura na kung saan syempre hindi maiwasan yung uh, kompetensya sa business so mayroon ka mga kakompetensya bumubuga meron kang palaban or meron kang ibubuga not sa money pero yung discarding mo yung sipag mo at higit sa lahat meron kang alam nabilihan alam din nila siguro syempre pero hindi nila uh, hindi sila nakakarating doon at uh, at syempre dahil thank you din sa aming partner sa business namin yung aming ah uh, service tsaka sa support ng aking partner <laughs> naabot na tayo sa isa Thank you so much for watching and please don't forget to like, subscribe and pakiclick na rin po ng inyong mga notification bell para po may update kayo every time may bago po akong upload